As a gout, napakadami sa atin, no? Laging pagbangon sa umaga, hindi makayapak, hindi makaapak. Bakit? Napakasakit. Madalas, yung sa big toe, yung malaking uh, toe natin sa paa, no? Yan yung namamaga. Parang kahit na hangin nga eh, sumasakit yan. Okay? So please, share this live sa mga palaging nagkakagout. Okay? That they may have additional learnings, additional knowledge, how to prevent or makaiwas sa kanilang health condition, gout. Okay. Ano ang gout, no? What is uh, gout? Ito yung uh, over, kadalasan, no? Ito yung pamamaga sa mga joints, no? Sa hindi lang sa toes 'yan. Pwede rin 'yan sa shoulder, sa fingers, sa elbow, sa knee cap. Marami ang pwedeng uh, sumakit sa inyo. Okay? So, ito yung byproduct of your cells metabolism. Kaya use, uh, yun yung uric acid. Kaya, pero tandaan po ninyo, no? pansinin ninyo pagka sa laboratory niyo mataas ang uric acid pero walang nararamdamang kirot no need to give medication anong gagawin natin maraming uh, meron tayong i-address ia lang okay kasi kadalasan no, uh, warning sign yan kapag mataas ang uric acid niyo walang pain wala wala signal lang yan na you need to do something about your health or your lifestyle para hindi nyo maramdaman ito. Kaya kadalasan kahit na matas ang uric acid, walang joint pain, walang mga gouty arthritis na tinatawag. Okay? Pero pansin niyo yung iba normal ang uric acid, pero bakit kaya sumasakit yung mga joints ko? Bakit kaya namamaga? Okay? Ito. Anong cause ng gout? Kadalasan, yes, mataas ang uric acid. Number two, acidity. Too acidic ang katawan natin. Number three, pwedeng mababa ang intake nyo ng tubig. Ako, yan yung mga iba. Uh, umaamin, dok, mahina talaga ako uminom ng tubig. Okay? And other thing is, increase ang insulin sense, uh, insulin resistant. So, kadalasan sa mga diabetic, may mga gout yan. Gout flare ang tawag dyan. May gout attack. Okay? So, saan at ano klase ang uric acid? There are two kinds of uric acid. Okay? Ito, hindi alam to Kadalasan sinasabi sa inyo, no? O, oh, bawal kayong kumain ito, mga uh, red meat. Okay? Yan yung mga purine, rich food. Eh, bawal po mga yan. Yan ang sasabihin. Sasabihin, low fat, no? Low fat diet. Actually, pag binanggit ang low fat diet, I think walang uh, connection sa uric acid ang low fat diet. Okay? So, eto. There are two types of uric acid. Ito yung tinatawag na endogenous and exogenous. Anong difference niya? Ang endogenous, is your body produce uric acid. Alam mo ho ba yun? No? Eh, no. Eto na. Two-thirds of your uric acid in your body is produced by your body. Okay? Wow. It is produced from your liver and na excrete siya sa kidney. Okay? So, paano nagkakaroon ng... Uh, Uh, uric acid ang uh, katawan True endogenous means. Okay. Kapag ang DNA nyo, RNA, nagbe-breakdown, kadalasan, ganyan, no? It produces, ito yung by-product uric acid. Ito yung by-product uric acid to. So, uh, yung DNA, RNA, yan yung nagpo-produce ng newer hair, newer uh, skin, no? Yan yun. So, breakdown ng purine is uric acid. Okay? Ang maganda dito, no? Uric acid ay meron ding magandang function. Akala nyo, pagkamatas ng uric acid, uh, gout na agad? No. Magandang function niya. Bakit? It is increasing your antioxidant sa katawan. Another thing is, it increase your immune system it also increase stimulate yung uh, nervous system niyo so maging uh, lively, mas stronger, mas protective so hindi lang pala uh, ang iniisip natin painful uh, inflammation no pagka pinag-usapan kasi ang gout ang iisipin niyo na palagi no is inflammation So, ano ba dapat ang gagawin natin? Kung inflammation siya, you need to have a lifestyle that is anti-inflammatory. So, wow. Lahat po nang gumagawa ng low carb, ng keto, ng carnivore, pansinin niyo, wala kayong gout flares, walang gout pain or gout attack. Why? Because yung lifestyle na ito are anti-inflammatory kasi tinatanggal niya yung mga inflammatory foods. Ano ba yung mga inflammatory foods? These are mga high carbs, mga grains, mga sugary food, all those processed food, no? Uh fructose corn syrup, yung mga sodas, yeah. And also pwede rin yung mga uh, may sucrose, fructose, so pati mga fruits So, pagka meron po kayong gout, umiwas po kayo sa frutas. Umiwas po kayo sa alcohol. Umiwas po kayo sa mga matatamis na pagkain. Okay? That is endogenous. Ang exogenous naman, ito yung mga intake ng uh, galing sa labas. So, yun yung sinasabi nilang mga uh, high fructose diet. Yan. Umiwas po kayo. Kaya nga... Itong mga pagkain na nagkakos ng inflammation sa ating katawan, wow. Kaya nga napakswerte eh, ng mga nag-low carb, nag-keto, and nag-carnivore because na-pre-prevent nila ang gout attack. Kaya kadalas na iisipin nyo, bakit umiwas naman ako sa mga red meat, sa mga purine-rich food? Bakit inaatake pa rin ako? Okay? So, bakit ganun? Kaya meron ako isang uh, uh, patient nagpa-consult sa akin. Bata lang 'to no, pero nagkakaroon siya ng gout attack. So consult siya sa kanyang doctor, advice na mag-low at low salt diet, lahat ng mga uh, purine-rich food pinapatanggal, umiwas. Pero bakit daw palagi siyang inaatake pa rin? And nung nakita niya ang page ko, bakit itong doktor na to? Ito ang sinasabi regarding sa gout. So, nagpa-consult siya sa akin. Alam mo ginawa ko? In-explain ko lahat. One by one. Inalam ko ang lifestyle niya. Ito, ganyan, mga kinakain. Okay. Alam nyo ba, ang nagkakos ng gout flare or gout attack is high carbs. Kasi endogenous two-third napakalaking ano uh, production ng uric acid is nasa katawan natin. Okay, one-third lang yung sa mga uh, pagkain. Pero syempre, bakit pa rin ina-attack? Okay? So, kung may umiinom kayo ng alcohol, nako, iwasan niyo po yan. Kaya ngayon sa pasyente ko, sinabihan ko siya, tanggalin mo lahat ng mga nagkakos ng inflammation sa katawan mo. So, all those inflammatory foods, take it out. So, ano ba mga ito? High carbs, processed food, sugary food, sugar drink, and mga pagkain sa labas. Because, syempre, food business. Anong gusto nila? Mas kukunin ng mga customer, mas pupuntahan sila ng mga customer, mas kakainin ng mga customer. Syempre, maghahalo sila ng mga pampasarap, mga sukal, no? Basta may pampalasa. Yan. So, kung hindi kayo iiwas dyan, hi, napakasakit ang gout. Nanggaling na po ako dyan, I had a gout attack dati. Naku po, ito ang isang bloopers na nangyari kay Doc Bry. Akala ko noon, ingrown ang aking gout noon. Sa hinlalaki. Ingrown na, oh, imagine, Pinatanggal ko sa residente ng surgeon noon. Diyos ko, ang sakit pala. Tanggalin ang kuko ng hinlalaki mo sa paa. Ha? Pakasakit. Paano? Tutusukan mo na ang masakit doon yung anesthesia. Ay, ang sakit. So, yun ang bloopers ko. Natanggal yung kuko. <laughs> Sabi ko, bakit hindi nawawala yung gout ko, yung, yung sakit sa paa? Talagang hindi ako makapasok, papasok, kailangan ko pumasok, naka-duty ako noon. Grabe, napakakirot. So, ito yung mga dapat niyong iisipin. Okay? So, ah uh, anong i-manage natin diyan? Okay? So, first time yun. First time yun. Kaya hindi pa. Yes. So, first time ko lang yun na naka-experience ng ganun kasakit, no? Pero ngayon, wow, Uh, pagka hindi kayo aware na gout yon nag-iisip kayo anong problema, natapilok ba kayo, no? Marami kayong mga iisipin. Pero pagka namumula, mainit, parang may lagnat, yan, namamaga po ang mga joints niyo. Okay? So, ano ba yung mga steps or ano yung mga dapat gawin para makaiwas tayo dito? Number one, you stop alcohol. Okay? So it's either beer, wine or hard kung hindi naman kayo umiinom, wag na. Kaya kadalasan, ano, uh, yung mga nakakaranas ng na mga gout na yan is nasa 35 obese yan. 35 or 40 years old or obese. So stop alcohol, obese, so magpapayat. Kaya ang obesity kasi directly related to gout. Kaya lahat po ng mga obese, no, mga karamdam kayo ng mga joint pain kadalasan. So iisipin niyo, ako baka may gout. Okay? Kaya kadalasan hirap na hirap silang maglakad. Tayo. Every time they step, no, napakakirot, napakasakit. Okay? Okay. Seed oils. Ano ba yung mga seed oils? Canola oil, vegetable oil, no, corn oil, yan. Yan yung nagkakos ng inflammation, mga seed oils. Iwas po kayo dyan. Okay? Much preferred natin coconut oil or olive oil. Okay? Now, ang next, decrease your fructose corn syrup. So, ito yung mga soda, no? Ito yung mga uh, sugary food, sugary drinks na dapat iiwasan nyo to prevent this flare of gout. Okay? So, yung mga grains, high carbs, iiwas din tayo dyan. Gusto nyo yung mawala yung gout nyo, umiwas kayo dyan. Tapos, ito yung mga uh, insulin resistant. Matatas ang insulin. Yan, yung mga diabetic, pwede po kayo magkaroon ng gout. Kaya matas ang uh, probability na magkakaroon kayo ng gout if you are diabetic. Kasi yung insulin, uh, ano niya is matas. So, dapat natin pababayan ang insulin. Okay? So, anong gagawin ninyo? Lifestyle change. Mga naglo-low carb, nagkikito, nagka-carnivore. Wow, pasok na pasok siya yan. Bagsak ang insulin nila. Hindi mataas. Walang spike ng, sugar, ng, ng uh, glucose. Okay? Okay. Now, yung iba naman, supplement ng magnesium and potassium. Bakit, bakit yun? Uh, potassium citrate, it decreases the uh, uh, acidity ng katawan. Pag acidic po ang katawan natin, so pagka-obese tayo, more than likely, acidic ang katawan natin. So if you increase your alkal uh, alkalinity ng katawan, nakakaiwas tayo ng gout attack. So potassium citrate will decrease your uh, acidity sa katawan. And baking soda also, kaya ang kadalasan, no, sa mga naglo carb, mga newbie, anong pinapahalo natin? Electrolytes. Yan. Why is it na merong baking soda na sinasabi ko doon, 1-4 teaspoon of baking soda, is to alkalinize your body. Imagine mo yon no? Na-address na agad, no? Through electrolytes, na-address na if ever you have gout, no? unexpectedly, yan yung iinumin ninyo. During your lifestyle journey, low-carb journey, electrolytes, which has baking soda, decreases your acidity. Okay? So maganda po yun. Then, you can also do yung mga lemon din. Pwede. Uh, kaya nga, mas, uh, yung ibang hindi nagugustuhan yung lasa ng mga uh, electrolytes, lagyan nyo po ng slice of lemon. Huwag yung pisilin, huwag yung pigain slice of lemon, ibabad nyo doon ang lemon sa tubig or sa electrolytes nyo. Kaya may mga iba, no? Ang gusto nyo ng water, may taste of lemon. Okay lang po yon. It also decrease your acidity nyan. Okay? Kaya, okay lang po yon. Okay, so, yan yung tatandaan po ninyo na regarding your gout. So, makaiwas kayo ng gout yun na po ang susundin natin. Kaya please share this live for learning. Alam ko marami pong mga may gout dyan sa, sa mga kakilala ninyo. May time nga, hindi nakakapasok sa opisina o kaya magsisik live. Bakit? Kasi, ay, hindi ako makakapasok, hindi ako makalakad. Lalo na yung mga nagko-commute. O naranasan ko yan ha. Nagko-commute, napakasakit, ah, umapak. Ah, absent ako niyan. Okay? Kahit na may sasakyan kayo, <laughs> ang layo ng parking, doon sa opisina nyo, napakasakit pa rin. Excruciating pain ang mararamdaman ninyo dyan. Kaya yung iba, uh, nag-take ng anti-inflammatory uh, drugs. Mga non-steroidal or steroida Kaya yung iba, pagka mabilis na gustong tanggalin, binibigyan natin ng steroids and mga pain reliever. Ito, masagi lang. Ouch! Super, super duper sakit. Kaya share nyo ito yung live that they may know regarding how to prevent or makakaiwas tayo sa gout attack. Okay? Mahalaga yan. Okay? So, ingat po kayo. Then, this is the uh, platform for answering questions. So yung mga may gout or any health condition, pwede nyo itanong dito. Pero paalala lang po, ang live ko po ngayon ay for knowledge purposes only. Ang lahat po ng comment and suggestion ko dito ay hindi pwede ituloy na diagnosis. Mangyaring magpakonsulta sa inyong trusted doctor para sa inyong health concern. Or if your lifestyle is this, low carb, keto, or carnivore, seek consultations sa doctor that does your uh, the same as your lifestyle. Para nagkakaintindihan kayo. Meron tayong rapport. Okay? Ayan. Hello, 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 Miss Chenge Bokko. Good evening po. Marisa Gonzalez, hello, hello. Dito sa aking YouTube channel. Thank you so much. Okay, babato muna tayo. Tapos kung may mga tanong kayo, go! Good evening, Janet Defensor, Jean, Jean Rose Jimenez. Good evening po. Thank you for sharing. Raylene Abergas, Evelyn Divina. Hello, oh, Mom, mami. Yesha Virtusio. Bing Ama, good evening. Watching from Polomolok, South Cotabato. Denden Baldonado, Thank you so much. Good evening. Fighting stroke, Lesley and Battle. Uh, Normina Emblawa, Tumagantang. Alopecia. Pwede po ba ito ipakonsult po sa inyo? Yes. Ms. Raylene Adara abergas Okay lang po yan. I-address natin. Uh, yung iba, pwedeng vitamin B7 deficiency. So, pwedeng malnourished. Kaya mas maganda makita ko yung pasyente. Okay. Denden Baldonado. Bakit po nagpat check ako, matas po cholesterol ko, 3 months na po ako nag-low carb. Miss Denden Baldonado, when you consume animal protein, animal fats, talagang tumataas po ang cholesterol natin. No? Ito yung mga parameter na tataas. Uh, mind you, ang titingnan nyo dyan, yung triglycerides is okay. Yung HDL kung mataas, better yon. And also, other parameters are good. Yung sugar nyo are normal, kidney function good no liver enzyme normal rin lahat tapos you have uh, doing exercises doing fasting eating real foods no at okay ang inyong BMI nothing to worry sa cholesterol pero kung nagwo-work kayo diyan ipagawa niyo yung ApoB tapos saka natin titingnan kung abnormal ang ApoB ninyo okay Ayan. Good evening, Nick Fefeder, Jennifer Keening, Ayan. Adelina Cordova, Mary Marcia Valencia. Hmm. Oy, Miss Princess Gem Hernandez. Okay. Ayan. Ayan. Good evening, Ruby Tanggakan. May tanong si Miss Maria Raquel. May sagot ako dyan. Ano po yung tanong ninyo? Go ahead. Nasa normal weight na ako, doctor? pero until now, irregular pa rin ako. Ayun Ay, naman eh. Ah uh, dirty. So, the word dirty means kailangan nyo mag-streak. Kung gusto nyo matanggal yung mga uh, concerns niyo health concerns, yan. Or, better yet, magpa-guide, magpa-monitor. Okay, may patient ako no, uh, diabetic, nag-i-insulin, no, natakot dahil nag-hypo daw siya. Sabi ko, yes, that definitely nakakatakot po 'yan if you are not monitored because ang taas ng insulin na, nasa 25. Tapos uh, naglo-low carb siya, nagfa-fasting. Sabi ko, napaka-delikado po ang ginagawa niyo. Hopefully, ah uh, pag-isipan niyo mabuti then i-message ako for enrolling sa program namin, we'll monitor you. Kasi mas better na nakamonitor ang isang physician to address yung, kasi kailangan i-adjust yung insulin. Okay? Good evening, Kael Cel Santos Carace. Ayun, iwas gout daw, butcher de Rivera, de Rivera sabi ni Amy de Rivera. Okay. Ang dami nagtatag. Mom dressed. Good evening, doctor If magsobra ako ng daily intake sa protein and fast, okay lang po ba? Naka-OMAD na po ako 3 days na from timad in 1 month. Really appreciated your advice. Paano kayo susobra sa daily intake? Sige nga. Because, kita nyo, no? Nag-OMAD na po kayo. So, uh, imagine nyo yan. Uh, one meal a day posible sa so, sobra po kayo ng protein or fats. And if sobra kayo sa fats, you're going to use that as your source of energy. So okay lang. Your protein. Okay, ito 'yung mga advice ko sa inyo, no. When you consume meat, you need to chew it properly. 20 times chewing it then swallow. Huwag po kasi madalas nangyayari, no, five times lang nang inuuya, nilulunok na agad. So 'yung iba sumusobra yan ng protein. Tingnan nyo po, ang um, bilis ng satiety ninyo, uh, yung cravings nyo nawawala. Yung satiety, uh, tumatagal pa ang satiety. Okay? So, pansin niyo. Eat properly and address that. Okay, good evening po, Doc. Sabi ni Arlene Godoy, ano po ba ibig sabihin pag nautot at nanakaigan at pag matutulog na pero wala naman po sounds? Wala po. Yan, tinatawag na silent bomb. Okay lang po 'yon. Kung walang ano, uh, kaya lang tumutunog kasi yung fritch, uh, friction. No? Uh, ma ano yung friction. Ang mahalaga, <laughs> walang lumabas na feces. So, yung pagsabay ng pag uh, labas ng uh, air. Okay? Dimple Zuleta, magandang gabi po. Share para may bahagi pa ang inyong advocacy sa low-carb lifestyle. Thank you so much, Miss Dimple Zuleta. Ayan, dami nagsishare. Thank you so much, Mami Yesha. Kasama ba yung gin, Doc? Yes. Alcohol, hard, beer, wine, kasama po yun. Kaya sinasabi ko, no, kung hindi naman kayo umiinom talaga ng alak, ng beer, wag na kayo mag-start. Ngayon, kung umiinom po kayo, i-reduce uh, sa amount lang. Tapos, kung kaya naman tanggalin, much better. Okay? Yes po, Doc Brian. Sabi ni Maribeth Maribet Sapine. Ako po may gout. Uric acid po 6.4. Then, may maintenance na po ako ngayon. Febuxostat. Okay. Tingnan natin. Pagka nag-normal, oh, malamang o-okay oh yan. Ha? Huh? Meron naman iba na mataas ang uric acid pero walang gout attack. Okay. Increase your fluid intake. Ay, hello, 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 Miss Ivory's Low Carb Diaries from Qatar. Doc, yung friend ko po sa Dubai, magko-consult po sa iyo. Sure, mag-message lang po. Huh? Paulo Uriel Ruiz, hello. Okay. Dok, dok, bakit kaya nagka diarrhea ako? Usa goodies. Okay. Most common cause of diarrhea is viral. Okay. So kadalasan, hayaan nyo lang. Take probiotics. Sip electrolytes para hindi ma-dehydrate. Ngayon, if uh, diarrhea yan, nagtetake kayo ng electrolytes, please remove the Epsom salt because Epsom salt is laxative. So, tanggalin nyo po yan. Okay? Thank you for sharing. Ang dami nagsishare. Si Mami Yeshan, ang dami sinishare. Paano ang mga mag-umpisa ng LC at ano yung electrolyte? Salamat po. Dani Kabuway. Okay. When you start your low-carb journey, consult muna po kayo para mai uh, ma summarize kung ano yung ma-experience nyo para hindi kayo nagugulat. Kasi yung iba, uh, do it yourself. Ako, nakaramdam ng palpitation, nakaramdam ng sakit ng ulo, sakit ng katawan, panghihina, natakot. Bumalik ulit sa high carbs. Okay? So consult for uh, clearance kasi titingnan din ang laboratory ninyo kung okay yan. Tapos para malaman din natin na uh, hindi kayo uh, delikado. Okay? May papaliwanag din ng doktor uh, regarding your lifestyle. Okay kadalasan ang umpisa niyan, patatanggal ko muna ang mga sugar food, sugar drink, and processed. Food. Yan muna. Tanggalin nyo. Yan yung mga nagsisimula. Then, mag-start po kayo ng mag-electrolytes para makaiwas ng mga discomfort. Kaya pagka maglo-low carb, tatanggalin natin ang rice, ang bread, ang pasta. Pero don't worry, low carb po yan. Meron tayong source of carbohydrates pa rin, which is yung vegetable. Okay? Ayan. Doc, yung po i-dialysis na pwede pa mag low carb, 40 years old na, concern ko lang sa kamag-anak. Miss Emma, para pamarang last run ay. Ganito po yun, no? Kung mga kamag-anak ninyo yan, you ask them kung they have any idea sa low carb. If they have no idea, malamang sa malamang, tatanggi yan, ayaw nila. Kasi uh, nasanay sila, ito yung mga kinakain they are craving for this kind of food, uh, high carbs, high sugary food, no? magka sila. Pagka sinabi mong tatanggalin, ah, sila. Okay? So, uh, pwede, but with guidance and monitoring, yung mga nagda-dialysis, kasi mas maproprolong natin ang uh, life, ang kanyang uh, buhay, kasi Pansinin niyo yung mga nagda-dialysis. Ano yung mga merienda nila dala? Ano yung mga pagkain nilang kinakain? Kasi ang tagal nila nakahiga dyan na uh, nagda-dialysis. Four hours, no? So, magugutom. So, ano yung snack? Pansinin niyo. Puro processed food. Puro sugar. Yan. So, nililinis nga nilang kanilang mga, ano, no? Mga toxins sa katawan. Kaso, they consume inflammatory foods, mga toxic foods din. So, bali wala. Okay? So, yun yung i-explain nyo. Pero kung ayaw talaga ng ano, hindi, hindi natin makipilit. Okay? Ayan. Ilang liters per day ang electrolytes? Villa Amor, Loresca, depende po no, kung ilang total fluids nyo per day. Well, roughly, pwede mag-start muna sa 1 liter of electrolytes. Plus, Uh, plain water po tayo, ha? Huwag lang electrolytes, may plain water. Good evening, Adel Ramos Pito. Doc Bra, yung po bang mga kiddos mo nag-rise po? Ano, no? uh, yes, pero twice a day na lang. No? Ang kanilang first meal na sa ano na, 10 a.m. or 12 Wala silang, Wala silang breakfast. Yung tinatawag na yung morning na pagkain. Okay? Ayun. Tapos, Jocelyn Alceso, good evening. Doc, sabi ni Google, oh, oh ano yun? Fasting can trigger high level uric acid. Okay. Uh, hindi naman po. Ang fasting, kadalasan sa atin, no, yung mga naglo-low carb. Pansinin nyo yung mga naglo-low carb nagkikito, nagka-carnivore, ang haba ng fasting nila. Ask them if meron silang gout flares or gout attack. Wala po. Okay. So, bakit? Pagka nagpa-fasting tayo, ano pa, anong ina advice ko? Kasi, pagka nakaramdam kayo ng discomfort, palpitation, headache, dizziness during fasting, no? isa yan sa mga uh, discomfort if you are uh, dehydrated, if you are hungry, yan. Yan ang cost eh, sa fasting. Kaya kadalasan, uh, pagka nag-change kayo ng lifestyle na low-carb, carnivore, keto, need nyo na mag-electrolytes para hindi kayo ma-dehydrate. Ganon din sa fasting. Okay? So pagka nagpa-fasting tayo, kung gusto nyo ma-extend ang fasting ninyo, sip electrolytes. Ma-extend nyo yan. And Katulad ng kanina yung lecture ko, bakit tayo nagkakaroon ng uh, gout attack sa uric acid because uh acidic ang katawan natin. So, alkalinize, increase your fluid intake. Okay? Thank you for sharing, Jennifer Kinning. Good evening, Fernando Baltazar Sapanta, IV Farinas doc. Posible po na ma-stop ang maintenance for gout through low carb. Ay, yes, of course. But main, main maintenance. Uh, if you have no gout attack, ah uh, pinapastap ko yung gamot. No? So, wala nang inflammation eh. So, ano ang natin dyan? Okay. Wala po. Good evening, Dulce Articulo. Shona and Cabo, hello. And bakit tayo binibigyan ng maintenance? Because alam ng mga ah uh, family doctor nyo, physician niyo, hindi nyo babago lifestyle niyo. So, ito yung sinasabi nila, prevention. So, minum kayo ng maintenance para if ever, kumain kayo ng maraming uh, high carbs, maraming mga, mga, may fructose, sugary food, sugary drink, processed food, hindi kayo atakin. So, ganun yon Pero, siyempre, kung babaguhin nyo ang lifestyle niyo no need for the maintenance for your uh, if you have doubt. Dulce Articulo, good evening. Hello, Chuan and Cabo. Shout out, Ralph De La Peña. Hello and good evening, Pupu Sanchez. From North Cotabado, Mitch Salupan. Watching from Jensen City, Adelina Bohol Laurente. Good evening, Mami Seni. Oh, yun. Sabi ni Sylvia to, mas mataas ang uric acid. Okay, good PM. Joyce Suelto Vidal. Learnings. Thanks. Praying merong low-carb doctors dito sa Iligan Sunes. Yes, Blanche naman to. Oh, yes, pag prayin na po natin yan. First time to watch you. Thank you po, Miss Pupo Sanchez. Doc, si Mr. Ko sinumpong ng gout two days, di makalakad. docs. Oh, so, increase your fluid intake. Mag-take po kayo ng baking soda. Okay? umiwas sa mga sugary food, sugar drink, umiwas sa alcohol. Kung obese po kayo, magpapayat. Do low carb lifestyle because lahat-lahat yan na-address niya. Hello, Miss Fatima Lakab Dalay. Then, salamat po from Denden Baldonado. Naimbag na Gibo Malvar. Where can I see you for consultation? Mag-message po and I'll give you all the details. Ang clinic ko po is Ace QC. Ace Valenzuela and dito po sa Lulumboy Bukawe. Akala ko, Dok, kailangan mas malakas ang acid natin dapat sa sikmura para sa magandang digestion. Yes! As, may acid naman ang ating stomach. Noel Kitcha. Okay? Uh, good evening, Doc and family. Watching from Antipolo, Ardes Rosalinda Delumen, Espartines, Good evening from Taguig City. Watching po from Fiji, Janet Lal. Gusto ko tong topic na to, nail bars. Hello, Rose and Daulo Belorio. Thanks, my friend. Miss, ayan, for watching this time, you can raise your question now. Yes, mag-ask po ng question. You're welcome, Miss Denden Baldonado. nga Bagnarabi, Merlin Aslarona Lagit. Good morning. So, ibig sabihin na sa ibang bansa, Makaila Andrea. Good evening, Yam Senoxip. Share dan, reserve sasis. Thank you. Kumain ako ng pato, Dok. Sumakit talampakan ko. Malamang, biyohong may kasamang rice. Or, may alak. Baka, uh, ano niya, nagi, uh, pulutan ninyo ang pato. Florencia Maria, hello doc, from 71 to 54 na lang, pero tumas po yung acid po at cholesterol. Need ko na po ba mag-stop kumain ng meat? No. Ang question, mataas ang uric acid, do you have pain? Kung wala, you just alkalinize your body, increase your fluid intake, no? So, para mag-normalize ang uric acid. Doc, nakaka-high blood po ba ang rice? pag hindi daw nakakaya ng rest na high blood. Pero Sir Bernard Villanueva, uh, marami pong mga naglo-low carb na na-address ang kanilang hypertension. Okay? Kasi yung mga inflammatory foods, hindi na nila tinitik. So eventually, nag-normalize ang kanilang BP. Janet Lal, ask ko pa lang, Doc, paano mag-register po? Need po, Doc, ng guide kasi po may maintenance na po ako sa high blood pressure. Thanks po. Miss Janet, mag-message po. We'll give you all the details. Then, enroll po sa program. Pagka naka-enroll na po kayo sa program, pasensya na, napaka-strict ni Doc. Okay? Then, uh, unti-unti, imo-monitor kayo every day. Doc, bakit ganun pag umiihi ako, parang may delay bago lumabas mga 1 to 2 seconds. June King Marcelino. Okay. Consult your, your urologist. Okay? Consult. Consult. Para tingnan natin baka yung prostate niyo lumalaki. Okay? So, kailangan niyo pakonsulta. Good evening, Marlon Nahial. Mar itong, Marlon po ito ng Kaloocan. Dok, yung tubig at laman ng buko po ba ay pwede sa naglo LC? Ah, naglo low carb? Yes, okay po ang tubig at laman ng buko. Pero kung kayo ay diabetic, mataas ang sugar ninyo, iwas po muna kayo dyan. Marami po ako mga minomonitor na mga diabetic. Pagka nakatikim niyan, nagtataas ng sugar. Okay? Irene Luanco, good evening. Kaya, kaya po ba ng clean low carb na palitin ang mayoma at sis? Okay. Ang mayoma po, no, lumalaki siya kapag nagme-mens. Mas lalo siyang... Kaya ang nangyayari, mas profuse ang bleeding niya. Kaya kadalasan yung advice kayong tanggalin because pwede kayong uh, bumagsak ang pulang dugo, salinan kayo ng dugo. Kaya ang isang course niyan is to take it out. Okay? Pero meron mga naglulok hard. Okay, yung cyst, lumiliit, no? Uh, na nag improve Yung mayoma, pagkawala na po kayong menses, hindi na yan, ano, lumiliit yan. Okay? Pero observe natin. Mag strict low carb kayo. Tingnan natin kung talagang liliit siya. Kasi nasa inyo po yan. Eh. Kahit sabihin ko, sagutin ko na yes, liliit yan or mawawala. Pero kung hindi nyo naman gagawin yung dapat na nutrition, na exercise, na fasting, wala rin. Hindi mangyayari po yan. Ruby Rosa, good evening. Watching from Hong Kong. Low carb omad ako. Okay lahat blood test ko. Nawala na maintenance ko sa high blood. Wow! Yan yung gusto ko. Ika kita ng paputok. Ang galing mo, Miss Ruby Rosa. Thank you sa pag-share mo ng knowledge from Daniel Fardo Mercado. Okay. Hello. Ayan. Katag na si Miss Yesha. Thank you for tagging po. Okay lang po ba ang prolonged use ng colchicine anti-gout? Okay. Nail bars ang colchicine is for acute flare ng uh, gout. So kung wala nang uh, attack, pwede niyo tanggalin yan. Okay? Joe barbs, mataas uric acid ko, Doc, pero walang flare-ups, gout ko. Three years po sa LCIF. Yes, kasi alam niyo ang joints natin, meron talagang uric acid. Natural lang yan na meron. No? Kaya pwedeng mataas ang uric acid nyo, pero walang pain. Pero eh, signal din yan. Oh, uh, signal yan na meron dapat kayong gagawin, may babaguhin. So increase your fluid intake, i-alkalinize niyo ang body ninyo, ayan, para hindi magkaroon ng gout attack. Okay? Good evening, Erlinda Manalo, Maritas Loringo, Magnesium Glycinate, yes po, June Robles. Kadalasan sa mga naglo carb or sa mga keto carnivore, mababa talaga magnesium. So, if you have uh, the means, mag-supplement po tayo ng magnesium. Ngayon, ang maganda dito sa glycinate, uh, it helps also sa sleep. 30 minutes before bedtime, you can take that. From Cheryl Abukayan, hello po doc, okay lang po ba gawin kong tea yung turmeric? Yes! Yes, yes, yes. Very good. Shay, salamat. How to encourage my parents to eat low-carb foods? Ito yung number one tip. Gusto niyo mga kasama niyo sa bahay, magkaroon ng ideas sa low carb lifestyle, sa fasting. Okay, every time mag-live si Doc Bry, kakabit niyo sa TV ninyo. Lalo-lalo pagka malaki ang TV ninyo. Lakasan niyo ang volume. Okay? Yung iba ginagawa akong pampatulog. Yung iba nga talaga hindi na nila ako nakakalimutan. Hello, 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 Doc Bry here. Pag narinig na 'yon, alam na ako na 'yon. Okay? Yan ang isang tip unconsciously, pansinin ninyo, meron ako mga patient, nagugulat sila, yung mga partner nila, ba, hindi na daw nagra-rise, pero wala sinasabi. So, iba, iba yung meron napapakinggan. Yung na, na, napapakinggan nila yung mga explanation, bakit ganito, bakit iiwas sa ganito. Pagka meron nagpapaliwanag, ay, ganun pala yun. Matry nga. Hoy, ba? pagka yun ang na, palagi naririnig nila, itratry nila yan. Pagka natry nila at nagustuhan nila yung resulta, nako, ang ganda no, family na nag-lifestyle, modification, nag-low carb, or nag-keto, or nag-carnivore. Okay? Pero tandaan po niyo ha, sa mga may health concerns, yung mga, lalo na yung mga nag i yung mga elderly, mga 70s, consult muna, kausapin muna ng doktor regarding sa gagawin. Okay? So true, better to consult, better to be guided, be teachable and coachable if we did DIY by ourselves. Eventually, we encountered some mistakes just like me. Yes, si Mami Yesha, kompletos Ricardo sa mga questions. Ang haba. Okay, Sabi pa nga sa akin, oh, uh, Dok ha, mahaba ang mga tanong ko. Dami. Kaya tiis-tiis. <laughs> so ako magiging patience. Yes. Pagka nagpa-consulta po kayo sa akin, i-list nyo all your questions, isa-isa natin i-address natin. Okay? Para uh, yung ginagawa nyong lifestyle, meron kayong idea bakit ito nangyayari, bakit anong, uh, gumaganda ang lifestyle natin, ang ating pakiramdam, dahil, dahil, dahil dito sa mga ginagawa ninyo. Kaya tuloy nyo lang po yan. Ha? And dito si Doc Bry, kung kailangan nyo ako, just message. Kung gusto nyo magpa magpag-guide, and dito si Doc Bry. At meron din siyempre akong partner si Kuya Gibbo. Okay? So, babantayan namin kayo. John Garcia, good evening doc. Para saan po ang MCT oil? Ano po benefits po niya? Oy, MCT oil is good oil. Increase your HDL. Okay? Source of energy. Pagka nag low carb kayo, anong tawag sa atin? Fat fueled. So that's your fuel. Okay? Ayan. Thank you, Emma Ranay. Alam well, mo, natutuwa ako dito, no? Kahit hindi kayo magtanong, magugulat kayo yung nasa isipan ninyo mga tanong, tinatanong na nila dito. Kaya makinig lang kayo, ishare nyo itong live na to, at magugulat sila. Yung mga question nila, lalo na yung mga nag diy dyan, yung mga questions ninyo, ay tinatanong dito. From Davao City, Kimberly Mamulawan, Fasting is good, sabi ni Miss Yesha. Pwede po ba po, out po, Miss, uh, Sir Mark Cagbabanwa, out po yan. Maria Nunez, good evening po. Ivy Farinas, yes po, God bless din po. From Olongapo po City, Okasan Uma. Okay, Doc, sa sub, ha, na po madalas wala na rice. Minsan, once a day lang rice. Pero sa gabi po, battled me before matulog, 3 years old. Okay, usually no, sa aking mga patient, mga pe, peja patient, Pagdating ng one year old, inuunti ko binabawas na yung gatas. Why? Wala nang uh, ano na yan. Puro sugar na lang yan. Ang nutrient ng one year old and above should be kung ano na tinakayan ng mga adult. Okay? Lalo na sa mga tumatakbong mga bata. Kailangan na nila ng protein para mas malakas. Okay? Watching for Mual Buwal, Cebu, Charlene Giff. Uh-huh. Good evening, Maring Len. Yes, thank you for the good luck. Sa Sunday, Ironman 70.3, Lapu-Lapu, see you Cebu. Okay, good PM, Elaine Sabino. Magandang gabi, Bel Aquino. Doc, ask ko lang po from Mel Graham, pwede po bang mag-low carbs ang kidney transplant? Much better po mag-low uh, mag carb because inflammation addressed. Uh, all inflammatory Uh, condition, address that low carb. Okay? Mas maganda magpa-guide, magpa-monitor para matutunan nyo the proper, the strict, low carb, and much better. Kasi, pagka na kidney transplant at hindi nyo binago ang inyong lifestyle, five years lang po ang validity niyan. Okay? Kung magiging uh, magandang lifestyle ninyo, aalagaan nyo ang bago ninyong bato or kidney, mas ma extend pa ang buhay niyo. Good evening, watching from GMA Cavite, Marie Cernal. Ako po, seven years ako nag-alaga ng gout. Ako po, in inalagaan ang gout. Mabot na po ako sa Arcoxia. Sobrang sakit, hindi na ako makalakad. Ay, si Sir Arvin Legaspi pala ito, yung idol ko. Mm -hmm. Natutuwa ako dito, ha? Sir Arvin, ha? yung interview ko sa inyo. Ha? Huwag uh, may message ko po kayo. Medyo busy lang pa. Siguro next week, ay ano kita. Okay? Natutuwa ako kay Sir Arvin Legaspi. Every time pumunta sa clinic ko yan, naghuhubad. <laughs> Why? Kasi i-compare niya yung kanyang katawan nung unang nakita ko siya, unang nagpakonsulta. Every time na mag-consult uh, sa akin, meron niyang body shot. Ang ganda ngayon, ha? Proud of you proud of your achievements now. May mga cuts na, may mga muscles na. Ang galing. So abangan niyo po ninyo yan. Nung nagpag-guide na ako kay Doc Brian noong January 2023, hindi na ako nagkaroon ng gout attack. Thank you talaga, Doc Brian. Lodi ko po talaga kayo. Yan. Mas lodi ko kayo kasi tingnan nyo, yung na-address yung mga concerns ninyo because you yourself, kayo po yung gumawa. Ako lang naging daan ako lang yung nagre-recommend, ako lang yung nag advise nasa inyo po pa rin ang health destiny. Kayo ang piloto ng inyong health destiny. So, ginawa ninyo, sinundin ninyo, ayan na. Wala nang gout. Very good. Seven years. Grabe yun, ha? Doc, during onset po ng gout attack, ano po may papayon ninyo? Okay. Nail bars during uh, gout attack. Increase your fluid intake wag mo nang uh, yung ma kayo kasi pagka na-dehydrate kayo lalong gumagano niyan sakit ay okay pwede kayo maglagay ng uh, cold compress kasi parang may lagnat yan mainit. init so ko natin cold compress and syempre we take uh, inflammatory drugs okay o kaya nan steroidal anti-inflammatory or pwedeng mas mas mabilis sa mga steroids pwede natin bigyan Okay? Pero siyempre, consultation. Doc, matas ba sugar after workout? Sunev Vasquez Velasquez. Um, meron akong minonitor, no? May time tumatas daw ang sugar after workout. Yung iba naman bumababa. Okay? So, uh, ang question, bakit kayo nag-check after a workout? Okay, you monitor your sugar only twice a day lang one hour before you uh, you eat sa umaga and two hours after eating sa gabi. Doon lang po kayo mag-monitor. Huwag po kayo mag-monitor during sa mga workout okay, tanghali. No need po. Sayang. Sayang strip. Mahal. Okay? So, yun. Okay? Good evening, Doc. Pwede po ba araw-araw strawberry sa LC? Okay. Kung malaki ang strawberry, 5 pieces lang. Kung maliliit, 10 pieces. Kaya lang yan. Sige. May bag nga rabi. Doctor, watching from Lawag. Yes, uh, Manong James Cas James Paul Castillo. Good evening, Ian Odulio. Doc, masakit po tuwod ko kapag kumakain ako ng baboy. Minsan si ko masakit. Matas ba uric acid ko? Watching from Cheongju, South Korea. Cheongju. Giovanni Plas Plasio. Okay. Uh, yung mga kumakain ng meat, ask yourself if, if you're uh, drinking the right amount of water. Madalas sa uh, Korea, malamig, no? Hindi na uuhaw. So, ang nangyayari, hindi kayo umiinom. Okay? Pwedeng acidic ang katawan ninyo. So, alkalinize. Uh, pwede kayong potassium citrate or baking soda or, syempre, plain water. Okay. Yan. Hi, Doc. Pwede po bang puka? No. Mark Cagbabanwa. Out po. Merira Sagun, Good evening. God bless then. Watching from CDO, Mel Blade. Apple Conception. Good evening po, Doc. Ano po dapat kanya ng isang fatty liver patient with type 2 diabetes nako? Dalawa na yung mga health conditions ninyo. Okay. Lahat ng mga sugar food, sugar drink, out. It increases lahat yan. Yung, yung liver enzymes, yung FBS niyo processed food, mga pagkain sa labas. Mag-focus muna kayo sa home-cooked meal. Do the low carb. Uh, do fasting. And of course, start na tayo na exercise. Ang start niyan is walking daily. Okay. Anya ingredient electrolyte. maritas Malana. 1 4 teaspoon of Himalayan salt or rock salt, 1 4 teaspoon of baking soda, half teaspoon of cream of tartar, and 1 8 teaspoon of Epsom salt, food grade mix in one liter of water. Okay? Sabi ni Madski Efron, thank you so much for this free information. Please keep on sharing. Mas sakit po yung tuwod ko na magayong kaliwa kong tuwod pagkatapos ko maglaro ng basketball. Okay. Advice ko sa mga 35 and above. Fordex Abra Obligado. Okay. Uh, to you and also all those uh, mga fanatics sa basketball. Okay. Advice ko, wag na mag-basketball. Ngayon, kung hindi kayo mapigilan, shooting na lang ang gagawin ninyo. Okay? Marami na po akong pasyente. Pinagsabihan ko na sila na if you uh, cannot stop playing basketball, shooting na lang ang inyong gagawin. Hindi na kayo yung makikipaghabulan, makikipagbalyahan sa ilalim ng ring. Okay? Sa labas na lang kayo, mag-shooting na lang kayo. Okay? Bakit? Prevent injury. Kasi pagka na-injury kayo, mas magastos. Yun. Hi. <laughs> okay. Good evening, June Robles from Sambuanga del Sur. Pwede ba mag-take ng magnesium glycinate na naglo-low carb? Yes, pwede po. Okay. Good evening, Marites Doringo. Low carb food product para sa may GERD. Actually, pag sa may GERD, tanggalin nyo ang sugar, tanggalin nyo ang high carbs, tanggalin nyo processed food. Wow! Yung GERD nyo disappear. Okay, good evening, Elvi Garcia. Doc, twice a day na po uminom ng gamot sa sugar pero di pa rin bumababa ang sugar ko. Marivic Orola. Okay, kung hindi bumababa, siguro ito na ang right time na magpag-guide, magpamonitor. Baka mali-mali ang ginagawa ninyo. Doc, nag akong mag-carnivore one week na. Tumas ang uric acid ko at sumakit talampakan. Ilang weeks po kaya ganito? Ayaw ko po mag-stop sa carnivore. Naka-omad po ako with 3 liters water a day. Okay. Bogs de okay. Chew your meat, kung carnivore, muya ing mabuti ang karne ninyo. 20 times bago lunukin. Okay? Tapos, tingnan natin, uh, consult ka kasi baka may other factors bakit sumasakit ang talampahan. Kung kasi tumatakbo kayo, nag-jogging, uh, baka kailangan bagong sapatos. Kasi meron ding factors. Ang lumang sapatos, nagkakos din ng injury sa na paa natin. Okay, good evening for Dex Obligado, Vicky Monre. Doc, apas positive po ako. Pwede po ba ako maglog? Yes, nako. Ang apas is more of inflammatory. Okay? Uh, pag ma address natin yung apas niyo, ikakaanak kayo. Okay? Tapos hindi siya yung uh, pagka-apas kasi at nabuntis, uh, may tendency kasi makunan. Okay? so inflammatory i magpa-guide po or magpa-monitor Good evening po Doc Eric Edades, pwede po malaman ang schedule niyo sa Manila? Okay, mag-message po, we'll give you the details, okay? Uh, available ang clinic ko ngayon sa next week, April 24 Wednesday sa ASQC. Okay, so mag po bigay uh, mag -ano po ako ng mag mag-leave kayo ng message, magbibigay ako ng details no para mai uh, listan lista na po kayo sa mga may appointment. Okay? Okay, wow, congratulations sabi ni Ms. Yes. Sa clinic niyo, can I set an appointment in the last week of this month? Meron po akong April 24 sa SQC, mag-send po ng data uh, ng message tapos bibigyan ko kayo ng details. Okay. Hello po. Ano po pwede sa masakit ang lalamunan? Masakit po lumunok ng pagkain, pati din po pag-inom ng tubig. Okay. Consultation, Ms. Jenny Amparo, sisilipin natin ang lalamunan. Pero sa ngayon, you can take uh, betadine throat spray or uh, pwede kayo mag-paracetamol muna. Pero need natin consultation. Ha? Huh? Lalo na pagka nilalagnat na kayo. Good evening, Flores Elizabeth watching from Montreal, Quebec, Canada, Josephine Cortez, high fat and high protein diet ay acidic daw po sa katawan. Nail sore. Wow. Okay. Nope. Hindi naman. Because may fluids pa rin tayo. At saka, uh, yung ginagawa natin, yung high fat, sa kaya mangyayari, hindi rin nagiging high fat. Bakit? One meal a day na lang tayo. Okay? So, yung high protein, nagiging kung 1 meal a day, baka tamang-tama lang ang protein na uh, requirement sa isang araw niyo. Okay? Chew your food properly, sip electrolytes, or drink water. Kaya wag po kayo mag-alala sa diet na yan. Irene Luanco, God bless po. Hi, Doc. Eh, if naabot na yung goal weight, how to maintain? Continue lang yung lifestyle po ninyo. Mag-lift pa rin kayo cardio. Okay. Then, ako. Naglalaro na lang yung weight ko ng 66, 67, 68, 69, pero hindi na siya tumutungtong ng 70. Okay. Pag may gout po ba, Dok, matasang ang uric acid? Not naman. Hindi naman all the time. Meron time, no? Matas ang, madalas, mga pasyente ko, matas ang uric acid, pero walang gout at Watching from Hong Kong, Leila La. Dahil sa low carb, nag-normal sugar ko. Nag-lose din ako ng weight up to 8 kg. Congratulations! Proud of you, Leila La. Okay. Thank you, Joe Barbs. Ano po magandang electrolytes? Yung homemade po. Dok, ano naman po tawag na bigla ang sasakit ang inner ankle or tibial pen. Don, Baka tibial bone. Okay? Tibial bone. My work includes standing 8 to 9 hours. Uh, and question, overweight? Okay? Maraming mga questions ako yung tatanong pa. Kailangan ko malaman din ang lifestyle mo. Earl Mendoza. Earl Jones, Joshua Mendoza. Uh, consult po. Ano kabatch na doktor na Earl Mendoza? Okay, true. Hello, hello. Ayan. Tama po, Doc. Makaila Andrea. Good evening, Doc. From Eileen Abora, Tamarit. May effect po ba sa health yung prolonged use ng stevia sweetener? Mga one and a half years na po siguro, Doc, ang gamit namin. LC rin po kami. Okay. Ang stevia is a natural sweetener. You can, yes, consume that, pero wag naman every day. If you are diabetic, matasang sugar, pinapaiwas ko po ang stevia. Siyempre, uh, kung prolonged use, pwede kasi mag-cause yan ng cravings babalik. Kaya ina-advise ko sa mga sweetener, wag po daily. Okay? Kasi uh, nawawala minsan yung ano eh, uh, bumabalik yung cravings yan. So yung stevia nyo dati, once a sachet, minsan nagiging two sachet. Tapos minsan twice a day, once uh, three times a day. So nadadagdagan na nadadagdagan. Yung cravings bumabalik. What is the best time to exercise? Morning, Leo Argota. Charlene Emanuel, Doc, paki-repeat po yung supplement na gamot sa magnesium. Magnesium glycinate po. Paano po ang acid sa tiyan? Flores Elizabeth. Okay. Uh, electrolytes, yung may baking soda, it alkalinize your uh, body. Pero yung acidity sa tiyan, paano maalis? Tanggalin nyo ang high carbs, tanggalin nyo ang sugar food, sugar drink, In due time yan, mawawala. Hindi niya na mararamdaman ang GERD or reflux. What is the best time? Morning po for exercise. Thanks uh, from Angona Rizal for watching this live. You can ask questions. Ayan. Okay. Doc, ano po ba ibang cause ng feet swelling? Nagpalab po ako sa, ng cholesterol ko po. Ang matas, the rest po, normal na lang. But my feet is still swelling. I'm taking medicine for cholesterol. Amski. ski Uh, kung namamaga po ang feet, two reasons. Heart, kidney. Okay? Consult po kayo. Baka kulang po yung mga laboratory. Okay? Or, kung normal naman ang heart, normal ang kidney, okay? Yung position nyo, Ah, uh, yun yung palagi nakatayo or uh, matagal na nakaupo. Okay? Pagkaganyan, when, you, when you're sitting down, elevate nyo ang feet, observe ninyo, yung iba na address yung pamamag, pamamanas sa pa. Dulce artikulo, aha, yun nga ang parlatandaan ko, Dok, yung sinasabi na, hello, hello, alam ko na, nagla-live ka na po. O, oh, yan! mo yun? Leo or Gota, or Yes, morning ang best time of exercise. Dok, okay po bang ang salt na may iodine? Okay lang naman, yes. Fluoride at folic acid for making electrolytes. Okay lang po. Yes, Miss Angelica Tanya. Mas preferred ko pa nga yung Celtic salt eh. Kasi meron na yung sodium, may potassium, calcium, magnesium, yung Celtic salt. Kaso mahal. Okay. Ayan. Uh, regards, Mami B. Henriette Gonzaga Manalang. Kamusta na ang hubby? Okay. From Kuwait, Aisel Nando. Dok, pag may bukol sa lungs, pwede ba mapaliit ng low carb? Diabetic din po. Ako Ang bukol po, no, mas maganda ipabiopsin ninyo okay, para ma malaman natin kung benign or malignan. Okay? If you have cancer, much better mag low carb po kayo kasi mag strict low carb, inflammation, mga pagkain ng cancer which is sugar, Mapre-prevent natin yun. Okay? Lalo na, diabetic pa kayo. Okay? Magpa-guide, magpa-monitor po. Watching from Talisay, Cebu. Pwede po ba mag-LC pagbuntis? Yes. Okay? Uh, pwede naman po. Yung fasting lang, no? Up to uh, 14 hours fasting. Julius Matiliano, Doc, good evening. Ask ko po, okay lang ba mag-cheat minsan? Kahit chit-cheat Okay. Mag-chit-cheat ka na lang. Yung pang... <laughs> delikado. Ang mga chichira, they are all processed food. Baka magkaroon po na kayo ng heart problem uh, in the future. Okay? Ayan. Pa. What is the best? Ayan. Uh, anong tamang protein sa mataas na creatine 1.88? Tas, thank you. So, Eden Loberio, uh, multiply your weight in kilogram times 0.6. Tapos, yun ang uh, uh gram of protein per day. Carolina Cunanan, pero much better kung si KD po 'yan, no? Uh much better magpa-monitor, magpa-guide po kayo. Carolina Cunanan. Okay, Carolina Cunanan, magandang gabi po, Dr. Brian Aubrey and Ms. Ellen Mendez Castillo. Thank you po. With me from Cotabato City, Minmin. Okay. Ayan. Watching from summer, ask ko lang po if pwede po ba araw-araw ang electrolytes. Luis Benaventura, if you're beginning sa low carb, yes. Pero habang tumatagal na kayo, nagiging adapted na kayo sa low carb, unti-unti magbabawas po tayo ng, ng electrolytes. Okay? Okay. Gout, paano maiwasan natin? You just change your lifestyle. You make your body alkalinize, wag acidic. Okay? Then, lahat ng mga Sugar food, sugar drink, tanggalin nyo. High carbs. Kung obese kayo, magpapayat po kayo. Maraming mga concerns na dapat ninyong ayusin if gusto nyong hindi makaranas ng gout attack. Okay? Consult kay Doc Bry if you have any concerns regarding health. Masasagot natin lahat yan. So please message, please share this live for additional learning sa mga kakilala nyo, mahal niyo, employee niyo, boss niyo. Mga taga Cebu, kita-kits po tayo sa April 20, 5 p.m. Starbucks, Newtown, Mactan, and bring your love. Pero, uh, bibilisan ko lang kasi kailangan ko mag because race day, kinabukasan, Sunday. Okay? So, kita-kita tayo. May 11 din sa CBO, CEO, at maraming mga doktor na mag-represent ng kanilang mga learning knowledge regarding sa low carb lifestyle na to. Kasama po ako diyan and Kuya Gibo at mag-register po kayo kasi may registration po doon. Kita kits po tayo doon, no? Northern Mindanao. So sa mga Northern Mindanao, ito yung first conference ninyo diyan. Kasama ako diyan. So thank you so much and proper nutrition with fasting, active lifestyle. Okay. Pero siyempre, kailangan may right mindset niyan. Be the best version of yourself. Adapt and evolve. Good night.